You don't know how you met me, you don't know why you can't turn around and say goodbye. All you know is when I'm with you, I make you feel, I make you free and swim through your veins like a fish in the sea. I'm singing, follow me, everything is alright. I'll be the one to tuck you in. Ito mga boss, bagong collection natin. Ayusin natin to. Okay. So ito yung partner niya na nabili natin na monitor. TV monitor actually yan. Pero ito, 27 inches na monitor. Pero ito, ayusin natin to mga boss. Yeah. Ito. Medyo marami tayong ayusin yung marumi pa siya. Ayan. Ayan. Sabahan nyo ako mga boss. Thank you. Look at my phone. Ito mga boss, bale ito yung mga kasi nakapasadya dyan na lulusutan ng mga kwan dito, lulusutan ng mga wires para sa kamatong rubber nya. Yan mo ilalagay kung gusto mo ng malinis na wirings para sa likod lahat, para sa likod lahat. Ito mga to, ito mga to. For example, ganito po. Ito, so ilalagay natin dito para pumunta dun, no? Pero tatry natin baka hindi kakasya. So, kung ganyan, yan. Hindi kakasya. Dito. Pwede, so, dito siya. So, try natin dito. Hindi ka siya din. Oo. No choice tayo. Dito lang siya. Tignan natin ganyan. So, ito mga to. Ito mga to. Dito na. Lulusot natin lahat dito. Daddy! Mommy takes Angel. My mommy said, Daddy, mommy said call Marky says. Para malinis tingnan. Dapat nasa likod lahat para malinis tingnan.
Maki, lower down the volume. Daddy, did you see this picture? Daddy, did you see this? Para likod lahat yung mga wirings. Lalagay lahat sa likod. Except yung isa kasi malit to. So, likod. Para malinis tignan. Yan mga boss. Ayan. Nakalagay lahat sa likod. Tapos lahat ng mga to bossing yung mga to lalagay sa likod, dadaan sa likod. Dito para sa likod lahat ng wirings o connection para maayos tignan at bago ng mga bossing. Yan boss. Yan mga bossing. Bale yan. O yung mga wirings niya. Ito na. Yan. Wala. Nasa loob yung mga wires. Nasa likod. Tapos babalik na rin naman natin sa likod tayo mag-aayos. Yan. Dito naman tayo sa likod ngayon mag-aayos mga boss. Yan. Para malinis. Okay. So mauna yung mga USB tsaka audio cord. Wala. So ilalagay mo, ilulusot natin dito. Pabalik doon sa loob. Okay. Mahal. Ang sarap-sarap mong maging girlfriend. Pero tigilan na natin ito. Okay. So. Wala na akong hahanapin pa. Ikaw ang gusto kong makasama habang natutunan. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, Mga boss. So, just wanna go. isa natin yung wirings. Follow the light in me that I couldn't find. So when I want you, baby, those are my words. Every time I say
ito yung mga collection ng mga pan, mga boss. Ayun. Boss. Bali ito, ilalagay lang natin dito to. Tapos ito yung mga sa video card. Papalusot natin dito kasi kailanganin ko sa harapan. Yan mga boss. Bali, lalagyan tayo ng mga pang-pan. Isa lang. Ayun natin same time na medyo maganda tignan ko. Easy cooler. Ito, bali 45 MOP ito. 45 MOP. So, nasa kulang-kulang ito. Kapag lagay ng pan dito sa likod, dapat ito ang nakaharap din sa likod. Kasi yung hangin, lalabas na pag ano, yung booking niya, labas. Motherboard. Susunod pa niya. Maluwas ng konti yung wireless natin dito. Ito may nakabang na pang 16 o 12 bits para sa graphic card. Boss. So hindi siya kalat dito yung wirings, nasa likod. So kung titignan mo medyo makaliwalas yun ng konti. Actually, pwede pa siya ganun para hindi siya masyadong pantero. Ayan. Kasi nasa likod lahat yung kanya. Okay. So, ito ready na for format. So, lalagyan na natin ito ng program. Okay, ready na ito. Matesting nga natin yung open. Testing natin kung yung
pan niya. Yun. Yan mga boss. Maganda sana yung kung dalawa o tatlong pan pa. No? Pero yan lang muna isa. Kasi okay naman kasi ang cover nito kasi stress cover na. Yan. Ito. So magiging ganyan siya. Magre-reflect pa rin yung RGB niya, no? Maganda sana kung RGB rin to. Yan. Yan mga boss. Okay, mamaya ipapakita natin ito ng kulay. Mga boss, ito na yung fully restored natin na unit. Yan ang pair niya, 27 inches na monitor and Philips. Mga boss, sino kaya ang mapalad na hangin dito sa aking computer set na to? Okay. Yan ang bossing. Xeon, Intel Xeon E3 3.3 GHz. Bilis. Ito mga boss. Alright. Mga boss, sino kaya ang mapalad na makakaangking dito sa aking third project? Yan mga boss. Yan. Bossing. You don't know how you met me, you don't know why you can't turn around and say goodbye. All you know is when I'm with you, I make you free and swim through your veins.